Guys, welcome na pala sa channel ko, guys. So kung bago pa lang dito, guys, i-subscribe nyo na agad yung channel ko. At huwag nyo muna kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel ko, guys. Tsaka i-turn on nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video, guys. So, kung makikita nyo, guys, may nagbago. Kusa nang ma-open yung door ko, guys. So, guys, panoorin nyo muna yung part 1 yan. O kung napanood nyo na yung part 2 naman, guys. Kasi ito part 3 na to, guys, eh. So, kung napanood nyo na, simulan na natin, guys. So, ito nga pala, guys. Tinuloy ko na yung paggawa dito sa pool. Napanood nyo naman. Nilagyan ko na rin ng mga slab. Pero di ko na naipakita. So, ang gagawin naman ngayon natin, guys. Wait. Paano ba umano dito? Ay, hindi pwede lumangoy. Kailangan dapat sa may malalim, eh. Subukan natin dito. Lagyan natin na ito. Yan, tas, hindi pwede, guys. Kaya ano natin. So guys, ito yung bridge ko, guys. Ginawa ko na ito na rin yung mga pens ko. Tapos nagpatubo na rin ako ng mga puno. Kasi may mga nalalaglag, eh. Di ba may nalalaglag na mga puno dyan. So, ang gagawin natin ngayon, guys, ay ang pagpatag ng grass. Oh, bagay. So, kuha muna tayong dirt. Daming dirt. At ipatag na natin. Ito dyan. Patag natin, guys. Para maganda. Diba kaya gawin? Guys, andito yung pinsan ko ngayon. Nagma-Minecraft rin ako, guys. Ba, Jarel? Survival na din ako. Yung naging grass agad, guys. Anong pagkalagay ko? So, ilagay natin dyan. So, dapat mag-survival ka rin, Kuya Gavin. Nagsa-survival nga ako, Jarel. Kagabi. Creative ka pa nun sa glass. Madali lang gumawa ng glass. Creative nga lang. Mag-ano ka, creative ka sa glass. Eh di mag-ano ka, gumawa ka sand, tapos lutuin mo. Lagay yung glass. Kuha ka lang muna ng coal. Kasi kung wala kang coal, di ka makakapagluto. Yan, guys, pinapatag na natin. Ano ba't may nanon, Jarel? Ano? Ba't may ginaganyan? Ay, pinapatag. Eh, may gagawin pa ako mga ibang bahay dito. Kaya pala. Guys, meron nga pala akong ginawa doon. Pasukan ng kabayo. Ito, magawa pa akong ibang kulungan, guys. Siguro pagsasama-samahin ko na. Dito yung kabayo. Dito naman yung mga pig. Yung mga sheep. Ito yung kabayo kasi naging napunta na dito. Ano yun? So, wait, ba't nakabukas yun? Sumasara yan mag-isa, guys, eh. So, tuloy natin yung pagpatag. Dito kailangan kong patagin. Ano nailak kayo, gawin? Yan, guys, napatag ko na. Puro dirt. Ito, guys, di ko na ito ipapatag. Ipaplat ko na lang to, guys, kasi lalagyan ko tong mga hagdan, eh. Para makababa tayo na maayos. So, kung maubusan tayo ng dirt, kukuha pa ako sa taas. Ayan yung bridge ko, guys, oh. Ay, kala ko kung ano. Guys, huwag niyo kalimutang i-subscribe si Kuya Gavin. At mag-like na rin kayo. Pati yung comment. Pati share. Pati yung ano yung tawag doon? Yung bell. Yung bell. Ba, Jarel? Ayan yung ano ko, bridge, guys. So, bridge. Pantay lang natin dito. Ayan na, guys. Pinapantay na natin ang pagpatag ng lupa. Kasi ayoko nang hindi patag, guys.
Yan. So, kung wala na tayong dirt, edi kumuha tayo sa taas. Dami pa akong dirt dito, guys, oh. Dumidilim talaga. Ewan ko sa Mojang, ba't ganito? Ang liwa-liwanag ka ganina, dumilim na naman. Yan, meron pa tayong dirt. At kung wala na, mag-ano na tayo, ano. Guys, kung gusto nyo ito gayahin, pwede naman. Ito, isa. Pwede nyo ilagay dyan yung item frame. Kung 1.16 lang yung ano nyo, yung Minecraft nyo. So, kay Gavin ka. Ito ka lang, sali ka. Ano yun eh? Mamaya guys, ano naman, yung part 4 na. Mamaya, mag-join na kami guys. Ano may part? Manonood muna kami sa YouTube. Part 3 to kay Gavin. Manonood muna kami, episode 3 pala. Manonood muna kami sa YouTube ni kay Gavin ng ano. Kaya mamaya, dapat i-promise yan na. Kasi sabi ko mamaya natin ipopost eh. Gerald, anong oras tayo magbablog? Di pagkatas ulit namin kumain. O kaya kahit di pag... Hindi, pagkat... Mga 6 na lang, boy. Mga 6. Okay ako doon. 6? 6. Sige, baka di pa naman kami kakain nun. 6 na lang, boy. Sige. Gabi. O dapat, naka-charge na yung phone mo. Lagi na lang 41. Kaya hindi tayo nakakapagtagal sa pagbablog eh. Nasa ano na yung cellphone ko? 70 na. 76. Sige. Huwag mo muna kasi gamitin. Huwag mo muna kasi gamitin. May ginagawa kasi ako ng bahay eh. O, sige. Tapos na kasi yun. Kaya, Ganda rin nun, hindi ba dal? oo. So, ayan. Lagay natin dyan. Tapos yan. Ayan na, malapit na magpatag guys. So, pag nagpatag to guys, di maganda na. Ito guys, lalagyan ko yung staircase para diretso agad tayo doon. Ayan yung mga ano ko, tinatanim kong puno. Magawa rin ako. Sandali lang, Gerald. Ano? Magawa rin ako dito ng parang ganyan. Magawa rin tayo guys kasi parang patag rin yan eh. So, idudugtong ko yan dun mamaya oh. Pero lalagyan ko muna ng pinto kasi hindi ko alam kung saan ko itatapat yan. Kaya ganyan muna. So, gagawa naman na tayo ng kahit paghalu-haluin na natin guys. Pwede naman yun. Magkaiba yung likod. Tapos magkaano yung harap. Ay, ano naman, birch wood. Ito kasi oak. Oak ba yan? Oak. Hindi ko alam eh. Yan, tapos lagay tayong pinto. Madami ang pinto dito guys. Wait. Lagay tayong pinto. Ay, kahit wag na pala pinto. Ito nga pala ilalagay ko eh. Hindi nga pala pinto yun. Pinutan ko. Ganyan lang yan guys. Simple lang. Tapos ay, sorry guys, napindot ko. Punta kayo dyan. Tapos, break nito, break. Kuha kayo fence. Ito tayo fence. Tapos, lagay nyo dyan. Ayan. Ganyan rin, katulad niyan. Ilan ba yung nilagay natin? Block, 1, 2, 3, 4 blocks tayo. 1, 2, 3, 4. Tapos break. Naka-peaceful tayo guys. Pabayaan yun. Susunod gagawin ko na tong easy para sa inyo. Para hindi kayo tamarin sa panonood. Ayan, ganyan yan guys. Tapos lagay ko yung ganyan. Fence. Parang ano ng kabayo. Tapos mga pig. Hindi pala door gagamitin natin. Fence pala nagbubukas. Testing natin kung gagana. Gawa tayo fence. Ay. Eh, Gavin.
ganito gumawa ng pensa. Papakita ko na rin sa pinsan ko. Ay, gate pala itong gagawin ko. Ba't dalawa? Sayang naman. Dalawa na ikaw. Uy, may horse oh. Kasi yung horse ko ang pinakamadaming buhay. Ito kaya ilang buhay ito. Uy, 4 lang. Sa akin, ano, 4 lang yung extra guys. Sa akin kasi 5 yung extra eh. At least may extra pa tayong gate. Pero wag muna natin lalagyan. Break muna natin yan. Kasi dito papadaanin yung horse. Tapos dito pa. Eh di, ang magiging ano, nangyayari ngayon, ganyan. Para di makatakas yung horse. Yan, so pasukin na natin guys, papasukin na natin. Ito muna tayo. Ayan. Ay, mali. Ito pala. So, isang horse muna yung dadaling ko. Yung konti muna yung buhay. Kasi yung konti, baka kasi mamatay yung mata niya. Ano ko agad eh. Makulit yung puting to eh. Hindi pala makulit pala eh. Ay, makulit to guys. Ayun galaw ng galaw. Makulit yan guys. Sara ulit natin. Ay, mali. Ba't pala ito? Bayanan natin, may bago namang kulungan. Ito guys, binubutas ko din. Para umano sana. Yan. Dito, horse. Yan na guys. Pasok na natin siya dyan. Ay, naku, kulit na naman. Makulit ng horse kong 20. Di pa ako makagalaw. Lagging. Medyo lag. Mahirap i-control eh. Yun, buti naman nakaano. Mahirap dito magulo siya. Ayaw nga pala, makakaakyat pa rin siya. Uy, mantikan pa. Ayan, hila. Yan. Yun. Buti. Astig na kay Gavin. Oo nga eh. Buti na lang. Ano natin. So, ayan. Tanggalin na natin. Hilahin na lang natin yan. Para maputol. Ayan, naputol. Tapos kunin natin. Ayan. Kasi isa naman. 13 minutes pa lang guys. Wala pang problema dyan. Ito naman, yung makulit rin. Makulit rin tong ano ito eh. Makulit ba to? Hindi ko alam. Ay hindi. Hindi pala ito yung makulit. Tara dito. Tahimik lang yan guys eh. Ayun ang alam ko. Dito may ka-join na kayo. Mahirap to eh. Dalawang ano eh. Kasi pag lumabas tong isang to. Ayan. Ay, nakaship ako. Nakaship. Ayan, yun. Yun. Ano rin. Tumatalon-talon pa siya. Putol. Naputol na. Naputol. Para di na kasi makaalis kayo. Yan, ganyan lang yun guys. Simple lang yun.
Tapos, ayan. Para magkaiba yung gate. Ayan. Pero di lang ganyan yan guys. Palagyan pa natin yan. No? Oo. Tapos lagyan natin ganyan. Dali lang mag-shift dito guys. Ay, may crouch pala. Double click lang yun, di ba Kuya Gavin? Yung alin? Yung crouch. Yung ganyan, no? Ay, oo. Double click lang. Kailangan natin gumawa ng slab. Nilalangat lang tayong slab dito. Kaya pupukpok naman tayo ngayon ng ito. Ang title nito guys, ang pagpatag ng lupa. Sinama ko lang din yung kabayo. Pero tapos na yung pagpatag natin. Ganun lang kaiksi yan. Susunod di pagpapatuloy ko na yan, di ko na lang baka di ko na maipakita sa yung pagpatag. Pero kung may magre-request na ipapakita ko guys. Di ba Kuya Gavin? Oo, papakita mo yan. Hindi mo nakapag-vlog ng ganyan eh. Dali lang naman eh. Sa extra recorder ka lang. Pause pa, hindi pa pause. Ano yung pause? Tapusin? Pindutin mo to. Tapos itong bilog ay yung square. Pero hindi ko pipindutin kasi hindi pa tayo tapos. So, ganyan. Tingnan ko nga itong buhay ng kabayo. Kasi pag may mahaba yung buhay, pinagpapalit ko sa kabayo ko eh. Ay, 4 lang extra. Ayun Sa akin yung kasi kanina. 5 guys eh. Ayun yung kanina. 15 yung buhay ng kabayo ko eh. Ayan na guys. Maano na tayo. Iyan rin natin to kasi ang pangit tingnan eh. Ano natin yung crafting table. Yan. Kasama na rin to syempre. Kasi pwede rin yan eh. Kahit stripe pa yan guys, may kakrap mo pa rin yan sa wood. Yan na. Tapos tapusin na natin tong game. Itong 24 guys, gagawin ko tong slab. 53. 24, tapos naging 53. Yung ano ko, wood. Ayan na guys, tumubo na yung mga puti oh. Na puno. Tapos, crouch. Okay, dyan. Crouch lang tayo. Dali lang yun, guys. Yan na, guys. Kaya Gavin, tingnan mo na. Maganda na yung magiging ano yan, oh. Astig ba? Astig ba kay Gavin? Bakit? Sorry guys. Maano, astig naman. Yan na guys, tapos na. Tapos may isa tayong ilalagay dyan. Diba? Pupukpukin na lang natin to. Yan na guys. Di nagagabi, ayoko magabi guys para makapag-vlog tayo na maayos. Gagabi ko rin to pag may nag-request. Ako lagi. Pag wala, hindi. Gabi. Ako na lang magkukusa. Lagi naman akong gabi. Tapos lagay natin yan. Design. Design lang guys. Design lang. Tapos dito lagay natin design lang din. Mga design. Ay, mali. Ay, nang mali guys. So wait, may papakita ko. Pwede ka dito dumaan eh. Dahil hindi pwede. Kaya may gagawin tayo dyan.
Lalagyan natin yan ng fence. Para walang makakadaan. Diba? Di wala nang makakadaan. Ayan na, oh. Kahit tumalon ka yata dyan eh. Di ko lang alam ah. Wait. Ay, hindi ako makatalon. Ay, hindi pwede. No? Pwede na Kuya Gavin. Pwedeng tumalon. Nga eh. Dilagay pa tayo isa. Tapos lagay pa tayo dyan. Hindi na pwede. Wait. Hindi na. Kala ko pwede na. Kala ko rin. 3, 2, 1. Ay, hindi pwede. Pwede pa din. Pwede pa rin. Duga to ah. Hindi kung pwede pa rin. Yan na. Pinaglalagyan ko na lahat. At least maganda pa rin. Wala ba tumalsik? Galing. Ewan. Yan, di na siguro yan pwede. Yun, di na. So, yan muna guys. Sa ngayon, ayan na yung farm natin. So, yun lang guys. Ang pagpatag ng lupa. Bye-bye guys.